Good morning, guys! Ayan, so currently it's 5 a.m. And actually, nagising ako ng 4 a.m. Ngayon, magtitimpla lang ako ng coffee for me and my asawa. Actually, tulog pa siya, guys. Nagigising siya ng mga 6 a.m., around 6 a.m. So, para naman may ambag ako, no? Kasi lagi na lang siya ang nagluluto. So, ngayon, titimplahan ko lang siya ng kape. Nilinisin ko muna, guys. Malinis na pala siya. Nilinis na pala ng aking asawa to. Okay, so lalagyan ko na lang siya ng itong coffee paper. And make sure na isa lang yung gagamitin natin. Lalagay natin siya here. Ay, wait lang. Check muna natin kung may laman pang coffee bean. Meron pa naman siya. Ayan. Yung natira kahapon. Pero dadagdagan na lang natin. Hindi tayo sanay. Ayan. Sana hindi ito mga lagput. Lagay lang tayo ng water. Kape. Usually, ang ginagawa ni John, pinapainit niya muna to. Ay, wait lang. Para preheat daw. Something like that. Ay, wait lang. Paano ba yun? Paano ba yun uminit? Parang ayaw niya uminit. Ayan, malamig pa rin siya. Baka ikutin. Huh? Ayun, medyo mainit na. Ano ba yan? Nakailang ano na ako nito eh. Ayan. So, dahan-dahan lang guys. Baka tumilapon siya. Ayan. Dahan-dahan lang. So, ito. Hala, paano kaya yun? Ginawa ni John. 14. Amount. 7 ata yun? Parang 7. Ay, ayaw maano sa 7. Siguro napuno yung ano. Parang namali ako, nasobrahan ko ata ng water. Tama ba? Tapos try. Bumili pala siya ng bago. Hindi ko nakita. Ay, na-close. Ano ba yan? Hala, baka tumapon, no? Sana okay yung ginawa ko. Baka pagalitan ako ni John. Hala, ba't huminto? Hihinto talaga siya. Medyo lulayo ako ng konti. Baka sumama. Yun, okay na yun. Baka sumama. So, kunin lang natin yung milk sa ref. Ayan. Soon mag-milk tour. Mag-ano tayo soon guys, mag-ref tour. So, ito yung milk. Okay na siya guys. Ayan. Okay lang natin. Parang walang laman. Parang wala siyang laman, guys. Ba't ganun? Konti lang yung laman. Wait lang, guys. Ayaw talagang lumabas nung kape. Konti lang talaga kahit na naglagay na ako kanina ng 7 liters, naglagay ulit ako ngayon ng ilang liters ulit yung dinagdag ko. Konti lang talaga ito, himabaw lang siya guys sa kape yung ano. So, ako lang muna magkakape and antayin ko na lang si Jan naman. Sana hindi ito mapait na sobrang pait, no? Wait lang guys ha. Ayan, so
Uyog-uyogin muna natin tong ano, na hindi ito mapait. Ayan, gidaghan ko na ng gidaghan ko na ng milk. Ito yung sugar. Uy, bakit ko ilalagay ang sugar sa ano? Ano ba yan, Johannes? Aligaga. Ayan, so kape tayo guys. Wait lang. Sarap niya guys. Parang Starbucks. Ano lang ako, mag-i-edit lang ako. Shout out pala kay Loves Les Sancho. Kasi siya ang recommend sa akin itong app na to. Kasi guys, meron ako ditong GoPro Max. Pero hindi ko siya nagagamit guys. Kasi hindi ako marunong mag-edit. Hindi ako marunong mag-import. Sa laptop. Pero bibili si John ng bagong computer. Baka mamaya. So para may gamitin ta. Kasi ginagamit niya rin kasi ito guys. Parang outdated na yung mga niya. Mga application, mga ganyan. Ano ba tawag? Application ba yan? So bibili siya ng bago. Ayan. Mag-edit lang ako ng mga nasa SD card nito. Nilagay ko na dito guys. Oh. Dito. Tapos, ayun. Para mabigyan ko na kayo ng magandang videos guys. Kasi ang mga video ko, mga normal ko lang siya. Yan. Thank you sa inyo. So, mamimili lang kami ng groceries and mga anik-anik. List kami. Naka-t-shirt lang ako. And yung bag ko pala. Baka makalimutan ko. Dito sa kabilang room. Yung mask natin. Bawal makalimutan. Importante yun. Ito lang yung mask natin. Dito lang sa gilid. Dito lang siya. We're here now at Home Depot. Hanap lang kami ng parking space. I have on the list. 8? Only half will get here. Okay. Knobs. Carlings. Cutlers. Grill brush. Oh, drill. Knobs. Grabe ang lapad dito guys. Nakakalula. Looks like there's construction going on. Grabe guys, ang lapad. Ang daming mga construction materials. Well, we're getting there. Better than Let me have the other one. you want that one? Mm-hmm. What else is on the list? The scrap. Sobrang haba ng pila guys. Ay. Sobrang haba ng pila dito. Kaya tapos ano lang bibilhin namin? 4 lang. Where do we start? Hi. I'm trying to find the knobs.
like for cabinet doors and things Okay, like that. yeah, that's aisle 7 right over there. All right. 7. You're welcome. Thank you. That one? I need it's for the back bedroom. I need 2 for the closet doors, Mm-hmm. and I need 2 for the doors up top. Mm-hmm. So they want something like that. Mm-hmm. They want something like that. They want something like that. Okay. Or smaller. Making it smaller. And they're gone. Okay. Palabas magbayad guys kasi ito lang naman yung binili namin. Konti lang. Binili namin ni John. Pila lang kami. Hello. Katatapos lang namin sa Home Depot and we're heading to the nearest grocery store naman para mamili tayo ng fish and what else do we need? I put fish, but where we're going, I'm not going to get fish. Artificial sweetener, Would you like fish for dinner? Coke Zero, whatever babe. We haven't eaten fish for a while. Kakarating ko lang naman. So see you at the grocery. We're at the grocery store now. Looking for some parking space. Yan, samahan niyo po kami mag-grocery guys. Where's our list? Nothing else has a price on it. $2 I'm different. gonna put the original back. $7.99. I got a bag of this. Katatapos lang namin mag-grocery and now we're off to the next store sa fish market. Ayan, mamimili kami ng fish. And kasi meron dito pero hindi siya fresh. Kaya lipat kami sa ibang store. Okay, I'll see you there. Put away lang namin yung Coke. Coke Zero. Look at that. Isn't that? Magsasain lang si John guys. And ako nabili namin guys kasi magpipizza kami mamaya. So we have pepperoni and then ito yung kay John to eh. Ano pa tawag dito? Artificial sweetener. Lunch. Yan yung chicken ni John. Express only ba? Too soon. I'm still cooking my rice. Okay. What did you put in the rice, babe? Salt. Salt? Nagagyan niya ng salt ang rice, right? Hello, nagpaganang effect pala si John.
broccoli and spinach. 15 minutes. Mag-ano lang muna ako dito, ako na lang mag-view sa aking mga videos. I-on ko muna to aking mga videos. See, copyright. Thank you, babe. Sarap niya. Ito yung ano kanina. Nandiyan na. Basket. There you go. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Ah. Keep going. Keep going. Keep going. That's it. It's already off. No, it's not. Meron pala sa ilalim, guys. Ano ba yan? Ah! Juice. We'll see what happens. First time you use that Yeah. brand, it's using a different. Oh, look at that chicken. Uh-oh, now he's eyeballing my chicken. I think I don't like my beef now. Just kidding. Guys, oh, sabi ko kasi beef sa akin. Ito pala ang chicken ni John. Oh, it's more yummy. Baka yummy. Ay! It's so hot pala this one. Ah, hot pala ang aking beef. It's gonna be hot as you know what. Guys, ito na yung aking beef. Okay, so prepare ko lang yung rice ko. Tissue. Thank you, babe. Yung sa akin, guys. I will open this one. Oh, it's already cold. That's the one with the bad bottom, right? Yes. Perfect. Here's your glass. Now I'll put Yellow. yellow, yes. There we go. Manja. Wow. Load lang tayo ng Netflix. My name is Walter Hartwell White. I live at 308 Negra Arroyo Lane. So, dito lang ako sa sofa, guys. Nanonood ng movie. Ayan. Ayan lang yung labas nila dyan. Ayan. Parang nasa probinsya lang din, guys. Tsaka parang sa Pilipinas lang din. Ang init. Pero pala, magpunta kami doon sa friend ni John. Dyan lang din sa may Lake Worth. 6 ata kami tomorrow. Partner. Ayun, update ko na lang kayo. Enjoy ko muna itong movie namin.